Char, I'm back mga ka-ECQ. So, alam ko namang inip ng iba dyan sa pag-lift ng liquor ban dito sa lugar natin. Kaya tamang-tama ang drink na ito para sa inyo. Mango Yogurt Soju. Madaling gawin, masarap, refreshing, may konting talab, pero if you're a hard drinker, this is not a video for you, so skip it, dear. Una ko na yung mga magtatanong, bakit may soju kayo sa bahay, di ba liquor ban? May stock po kami, so wag po kayong judger dyan, saka hindi naman po kami nagiinom sa labas o sa may kanto so wag kang judgmental. Proceed na sa ingredients! Sliced mangoes, yakult or any yogurt drink, up to you kung ilan. Syempre soju or gin, balitaan mo lang sa lasa. Sprite for that sparkling effect. Sparkling? Glass bottle or pitcher, up to you, basta masyashake mo. Ice cubes because you want it ice cold, girl. At na agad sa procedure, i-pour mo na yung soju mo sa glass bottle mo hanggang maubos yung contents ng soju mo. Yan, ubusin mo. Next is ice cubes. Yan, lagay lang ng lagay. Huwag kang mahiya. The more ice cubes you'll put on it, the more refreshing it will be. Promise. Maniwala ka lang. Lagay pa. Isunod mo na yung mango pieces. Yan. Damihan mo, girl. O, tapon-tapon na. Ayaw ayusin nito. Then, durug-durugin mo yung mango pieces para mas lumabas yung juices niya. Mas masarap yun. Damihan ang lagay ng Sprite kung ayaw malasahan yung soju. Last ingredient is yakult. Damihan mo. Yan yung magbibigay ng yogurt flavor dyan sa drink mo. Hanga ni miss everything. Shake it until well combined. Then, serve. Pour into a glass of your choice and drink it immediately. Enjoy and drink responsibly, guys. So, syempre, pagkagawa mo, inumin mo na rin agad. Tas, yan, with matching pulutan. Price tayo dyan. Itong inumin na to, tamang pang-chill lang. Kung kayo yung mga tipo ng manginginom na gusto ng matindi yung tama, dito para sa inyo. Parang ladies drink nga lang to eh. Gusto nyo gawin nyo pang panulak eh. Guys, masarap! Parang pwede mo nga lang siyang ipanulak. Ladies drink lang to eh. Diba te? Yeah. Kain tayo ng fries. Tapos waiting kami dun sa in-order ng ate kong... Ano in-order mo? Pizza! Pizza. Masarap! So, ito, tamang inom while looking for a good K-drama to watch. Char! Sobrang sarap. Then, ayan na. Dumating na yung in-order naming pizza. Tamang food trip lang. Hindi nyo talaga malalasahan yung soju, pero sobrang ramdam mo. Yan, lumiwanag. Pizza's arrived. Patrick's Pizza kasi wala namang yellow cab. Oo nga, malay natin masarap. Ang sherep talaga. Well, that's the dream. This is reality. This is reality. Reality sucks. What is Reality sucks. Summer time out of routine. Kayo, ano pinagkakabisihan nyo ngayong quarantine? Vloggers eh! Juvenile offenders get quicker. May pamangkin. We call it Promise, hindi nyo ito pagsisisihan, lalo na sa mga bet na bet ang soju dyan. Para sa inyo. Sarap talaga. Pinapanood namin. Ano title niya? 100? Pero di ba may palabas na 300? Di ba meron? Hindi ba yan yun? Wow! Yung pizza. Ready to eat. Eat
seeds. You don't like being called princess, do you, princess? Do you see that peak over there? Yeah. Mount Lebanon. There's a radiation-soaked forest between us and our next meal. Ay, mga inip. They dropped us in the wrong. Hi guys, so nandito na ngayon ako sa kwarto kasi hindi naman ako nanonood ng 100 yung pinapanood ng ate ko. Ang importante nakapag-mukbang kami and ayun nga, tamang-tama yung paggawa ko ng mango yogurt soju to complement our snacks. Snacks. So, ayun nga, kung hindi nyo prefer yung fruit na mango to go with your yogurt soju, you can use any other fruits of your choice like strawberries, blueberries, kahit anong berries, or oranges, any other citrus fruits na paborito nyo. And I'm sure it will taste good kasi yung yogurt naman, kahit naman anong fruit ang incorporate mo dyan, sumasarap. That's why marami tayo na-encounter sa market ng mga fruit-flavored yogurt kasi nga, madaling partneran yung yogurt itself. So, kapag nagawa nyo na yung drink, please comment down below and see you on my next vlog. Ay, thank you pala for watching. Good night!